Ang top secret ko po ay nalulung po ako sa isang online gambling at hindi po ito alam ng pamilya ko at especially po yung husband ko po. Nung una, parang okay lang kasi libang-libang lang siya nung una hanggang sa patagal na po ng patagal, medyo lumalaki na po yung talo ko po. Hindi po alam ng asawa ko na nauubos na yung savings ko dito. Pati yung basta lahat, sahod. Cash in ulit, baka mabawi. Tapos mamaya matalo ulit. Cash in ulit, tapos mabawi. Paulit-ulit ng paulit-ulit hanggang hindi na siya nabawi. Kung tutuusin lang, kung ito-total ko, siguro mga milyon na po yung natalo ko. Yung inuutang ko sa tao, isusugal ko siya. Pag meron akong part-time, doon ko ilalaan sa sugal. Nalubog po ako sa utang. Parang natutulala na po ako kasi hindi ko alam kung paano ako lalabas. Dude, nalulung ka na ba sa isang gawain o bagay? Nalulung ka na ba? Saan? Saan nga? Nalulung ako sa pagmamahal ko sa kanya. Ang plastic mo! Di wala, hindi naman. Kontrolado ko naman. Talaga, never ka pang na-addict sa isang bagay o gawain? Yung literal na lulong, hindi pa eh. Wala. Like, computer game? Hindi. Talaga? Wala. Yung tipong kayang kahit di mo na gawin, matulog, magpahinga, magawa mo lang yung isang bagay. Hindi naman. Wala. Ito ba? Kontrolado ko. Kahit sabihin mong ilagay mo ako sa gambling, sa sugalan. Oo. Matatalo ko. Pero hindi ako lululong ng sobra-sobra. Alam mo yung limit mo? Oo. Anong mina-mindset mo? Mauubos. Pero hindi ako lulong na lulong. Anong mina-mindset mo pag ganun? Parang hindi dito dapat tumakbo yung buhay mo eh. Dapat lahat ng bagay na meron ka o ginagawa mo, may limitasyon. Yan. Kahit sa trabaho, may limitasyon. Diba? Kahit sa masasayang bagay, sa partner mo, may limitasyon din kayo sa lahat ng mga masasayang bagay. Kailangan balance eh. Totoo. Kasi sabi nga, ang sobra nakakasama. Yes. So, bawal ka o wag na wag kang susobra sa pag-inom. Wag na wag kang susobra sa pagkain. Yes. Wag na wag kang susobra sa babae. Ganyan. Yes. Wag kang susobra sa lalaki. Yan. Wag kang susobra sa pagsusugal. Yan. Wag kang susobra sa pagbibigay. Yan. Kasi nga, posibleng makasama. Tama. Gandang mindset yun, dude. Tsaka kapag alam mo yung pinaghihirapan mo, Yes. kapag binavalue mo yung perang kinikita mo, Yun. kung babalik ka doon sa yung mga sinakripisyo mo para makuha yung pera na yon, Mahirap. Oh. dugot pawis, ay, wag nyo na lang lustayin sa mga bagay na alam nyong ikapapahamak ninyo. Totoo. Yan. Minsan wag tayo maghangad ng Ng sobra. sobra-sobra. Okay na yung sapat na lang. Kung ano yung meron ka, pag-ingatan mo. Thank you, bonus na lang kung mas malaki pa yung maibigay. Oo, at kung may sobra ka, bigay mo sa amin. I think yun naman yun, kabisyo. Kung may sobra ka, di ba? Huwag ka na masyadong mapaghangad. Yes. Bigay mo sa amin ni Titangelo. Huwag mo dalhin sa ibang bagay. Huwag mo dalhin sa ibang bagay. Kasi hello, kami kapus pa eh. Bukas ang aming mga wallet. Ang aming mga kamay. Yeah. So shoutout ka namin every night. Yeah. Anyway, kabisyo. Alas 9 ng gabi hanggang ating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Buong pamilya ko sinasapian ng kasamaan dahil kay Lola. Uy, buong pamilya niya raw sinasapian ng kasamaan dahil sa Lola niya. Ano kayang kwento to, no? Kaya nga, hawa-hawa na ba ito ng kasamaan?
Lakas ng espiritu ni Lola. Oo. Ang lakas ng kamandag, no? Baka may asim pa. Bangan natin yan si Lola, tsaka yung ating secret file sender. Bangan nyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky Secret Files with Jello. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files.